Right. So may pasyente tayo ngayon mga kaibigan. Good morning po. Epson L 3150 not turning on. Na-try na natin ibang cable. So ang suspect natin dito mga kaibigan, very common naman no sa mga printers is yung subukan nyo muna to. Ito yung pinaka basic sa lahat. Tignan nyo rin yung outlet no. Kung wala pa rin ito na yung susunod na i-check natin. Dalawa lang dito mga kaibigan. It's either the power button itself or yung flex cable ng power button. Pwedeng logic board or pinaka common power supply. So power supply replacement tayo dito mga kaibigan. Una sa lahat, tanggalin lang muna natin tong scanner, yung side cover dito. Okay? And then tanggalin natin to. Narito yung kanyang power supply mga kaibigan. Papalitan natin to.